vaccine. Sabi ko sa iyo, sa oras lalabas ang vaccine, Ah, uh, ko. Ilif ko kagad. Ilif ko. Wala na. Wala ng ang seremonya. Huwag na kayong maghintay. Basta pagsabi may, may vaccine. And by the way, yung 10 million ko na sa ating mga scientists dito sa Pilipinas, yung mga doktor, mga mga uh, ano natin, the bright Filipinos who are there working day and night, trying to find out how to combat COVID, uh, I'm raising the bounty to 50 million. 50 million ho ang ibigay ko sa grupo because it is a collegial uh, thing. Hindi naman sa isang tao. Uh, 50 million baka pag saligaya ko another 50 million. So that's uh, pag pagkamayr nandiyan ah. Kung maligaya ako, maligaya ako masyado. Di 100 puro kayo milyonaro. Eh, wag kayong mahiya tangkapin yan. total. Sabihin, Mayor, ginawa namin ito para sa bayan. Uh, sabihin ko ito, eh, eh ito eh, sa uli ko, ito kay Dominguez, gusto niya. Hindi na ito, maibalik. Ah, sige, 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 mga. Yung kaya mga bata, uh, you have, I uh, put the money to good use. We're just waiting for uh, the right time. Tiisin lang muna natin, ako nakikiusap na sa inyo, para lang ito sa bayan because we are trying to limit the contamination. Kasi sinabi ko itong 6,981, pag ito ang nagkalat, ako, mag, problema po ako. Mas lalo, pero ito bumababa na ngayon, uh, mas maraming recovery by 722 as against 462. Uh, so, lahat ang sinasabi namin dito, totoo, walang sobra, walang kulang. At alam ninyo ang ginagawa namin. Kung nagustuhan ninyo, magpasalamat kami. Pagsabi ninyo kulang, then humhimi kami ng dispensa. We'll try our very best next time. Thank you. Maraming salamat po. O ulitin ko, hindi ito panahon para kumita. Hindi ito panahon Food packs and essential non-food items are also being distributed on LGUs in Metro Manila and the rest of Luzon. Contaminated areas in the Visayas and Mindanao are receiving similar assistance. More will be given to augment the requirement of LGUs in the coming days as we repackage the items in our stockpiles. Gagawin para walang magutom. Second, we are marshalling and deploying the resources of government to provide our frontline health workers with everything they require so they can save as many lives as possible. We are now procuring medical supplies, devices, and personal protective equipment. About one million medical protective items are being acquired right now, with the government and the private sector working together to purchase or produce the necessary quantities. We are also ramping up our capacity to test more broadly to take a fuller and more accurate picture of the spread of COVID 19 in the country. We will also build, operate, and accredit more medical facilities and laboratories in the coming weeks. The outpouring of donations. And support from business organizations, foreign governments, and private individuals over the past few weeks have also been overwhelming. I therefore like or would like to acknowledge the following for their help in this crisis. The government of China, the government of Singapore, the NGCP led by Big Boy C and Robert Cuyeto, Ramon Ang, Enrique Krason, Mani Pangilinan, lucio tan and michael tan simeon heo of shab philippines century peak corporation gutianon yap yudema foundation of dennis oi also robert singh archie po yung who suffered loss, uh, buhay niya, empleyado niya, pati yung eroplano na crash, uh, on on evacuation mission to Japan. My condolences to the families and I assure you uh, na tutulong kami sa anumang paraan. Do not be discouraged. Pagor headed by Andrea Domingo, the World Health Organization, Mammoth Foundation China, Jack Ma, Shariaco Lopez, Global Fund America, Cares Foundation, UNIFPA, Aboitis Foundation, DNL. Corporation, Golden Tupper, Lander Superstore, Unilab Foundation, Alliance Global, Philippine Disaster Resilience Foundation, Temasek Foundation, as well as the countless others who have sent their assistance in our time of need. In behalf of the Filipino people, I thank you on your compassion, and your generosity, and my personal gratitude. Mahal kong mga kababayang Pilipino, nasa ikatlong linggo na tayo sa ating crisis na hinaharap at tayo'y hirap sa pera, sa medical supplies, sa lahat. E dati ho naman talagang kulang ang pera natin at kulang ang medical supplies. At hindi lang ho tayo, pati yung Amerika, ganun rin. Kasi hindi natin akalain buong mundo na ganun kabilis dalawang araw lang After receiving the advice from China the crisis was already here COVID-19 Ang masasabi ko lang meron tayong 200 billion na binigay sa akin ng kongreso para gastusin ko 'yun naman ho ang ginagamit kong pakalat ngayon ng pera para mabigyan ang lahat. Galing doon sa walang trabaho, may trabaho, kalahating trabaho, ang mga mayaman hindi nakasali. Ako na may umaasa na itong ating mga trabahante na Pilipino ay gawin nila ang lahat para sa pakanan ng ating bayan. At ang kami dito, gawain ko ang buong kaya kong gawin para ho sa inyo. Kaya nga hindi ako nakalabas ilang araw, dalawang araw. Pero usually, in times of crisis, so, kailangan ang isang trabahante ng gobyerno na binigyan ho ng trabaho para humarap sa inyo, makipag-usap sa inyo. Ito ho ang garantiya ko ginagawa namin ang lahat ng makakaya namin. May mga doktor na, mga nurses, attendants na matay. Sila yung nasawi ang buhay para lang makatulong sa kapwa. Napakaswerte nila na matay sila para sa bayan. Yun ang dapat ang rason na bakit tayo mamatay. Huwag tayong mamatay sa ibang rason na sagasaan ka lang at wala ka namang ginawa. It would be an honor to die for your country, I assure you. At ako naman no, ang filosofiya ko ganito. Sa nagtatrabaho, kung protected ka lang, eh, make yourself Fully covered, protected, para hindi na lang Pero ang doktrina ko sa buhay, is, ako, si Rodrigo Duterte, kung panahon ko na, panahon ko na. So, ganun na lang ang pagtingin ko kasi wala marin rin akong magawa. Pumupunta ako doon sa mga lugar na may gera. Pumupunta ako doon sa may lugar na may pumuputok yung bomba. Pumupunta, pumupunta ako doon sa sa likod ng mga sundalo at nagrarakrakan sila nang eh, Hindi ko masabi kung kailan ako Kaya sabi ko na lang Diyos ko, pagpanahon ko na, kunin mo na ako. Huwag kang magatubili. <laughs> uh, bahala ka na. So sa mga kababayan ko, hindi ko naman sinasabi na sundin ninyo ang aking pilosopya. But uh, somehow, uh, let the thought comfort you that I really worry about you. That I worry that you will not be able to reach an old age with your children and grandchildren. Kasi ako nandiyan na eh. Patapos na ako. Kaya ako masabi yan. So, trabaho lang tayo. Uh, ang mga supplies nandiyan na uh, at uh, makabili na tayo ng kailangan ninyo. Ngayon, sa mga tao na binigyan at uh, people task Of distributing the money, uh, distributing the food, uh, distributing the relief goods. Kindly do it. I use the word to a T. Kung hindi nyo naintindihan yan, mag-research kayo. Pero talagang pag nagkamali kayo dito, hindi ko kayo palusutin. I will see to it, even tomorrow, if I discover some embezzlements, some uh, hoarding there, at dinadivert yung pagkain sa mga tao na dapat hindi sa kanila. Uh, you better think, I am not a cruel man. Pero kung may report ang police. I will order your detention hanggang matapos itong COVID-19. Sabi ko, wag ngayon. Wag na wag kayong mandaya, mangurakot, at taguin yung mga pagkain at yung iba hindi bigyan kasi, kasi you know, people uh, sometimes think that they own whatever they receive from government this is not yours neither is it mine pero kung ka tapos na i will suspend you ora mismo and for those who are really Uh, absconding the money. I will detain you, I said. And maybe I will release you pagkatapos ng COVID. Hindi ako nananakot. Nagpapasalamat ako sa buong lahat ng aking mga doktor who are honest to talagang natatrabaho. Sa inyo po, personal kong gratitude na hindi mabayaran ng pera. Ang papasalamat rin ang taong bayang Pilipino. Salamat po. At ako'y regularly mag, usap sa inyo until this crisis is over. Huwag kayong matakot ngayon Wag na wag kayong matakot kasi sabi ko may pera ako at kung meron man ang palpak-palpak dyan, kunti ayusin namin yan. Ayusin ni Lorenzana yan, the implementor, uh, pati ni Anyo sa DILG. At to si Galbeso, puro military na yan sila. At as a matter of fact, ganito lahat ng kontribusyon, lahat, ibigay mo doon sa opisina na set up ng task force. At, uh, may, kung may releases man, lahat, accounted yan, tapos, then there's another audit in the integrity of the procedure. Yan lang po, papasalamat ako sa lahat ng trabahante ng gobyerno nandyan. At ako naman po at the same time, nagbibigay ng warning. Totohanan ko talaga kayo. Sa crisis, tapos gawin mo pa yung dapat ka talagang ikulong hindi kita i-release. At huwag kang, hindi ako maniwala ng kaso-kaso. Hayaan mo, magpapapreso ako balang araw kung mali ang sinabi ko at ginawa ko. Sa inyong mga Pilipino, mga pabayan, babayan, mahal ko, mo mga bisaya, sunod lang mo, sumunod lang kayo. Aktuwal lang problema. Daghang salamat.